Hello. Welcome to my channel. Gagawin ko lang tong video na to dahil may nagre-request, nagpapaturo. May nagpapaturo sa akin kung paano gamitin tong KineMaster. Si Elise, yeah. Shout out kay Elise. First na gagawin dito ay, syempre mag-add ka ng video. I-click mo itong plus na ito, plus. And then, mapupunta tayo sa interface ng KineMaster. Ayan. Bali, dito ka mag-work ng mga video mo. Ayun, kung gusto mong maglagay ng video, click mo lang yung media. Yan, mga future ni-upload ko sa channel ko. Ayan, nakita nyo na. So, yan, pagka-insert mo, balik ka. Yan, una kong ituturo paano mag-trim. Ganyan. Click mo lang yung video. Tapos, cogbox. Itong screenshot na to. Actually, pwede naman siyang i-move. Ganyan, oh. Para matanggal. Diba? Oh. Pwede siya. Kung nasa dulo lang, pwede mo siyang tanggalin. Ng ganyan. Kung nasa dulo lang. Ayan. Pag nasa dulo, madali lang siyang i-trim. Iusog-usog mo lang siya. Pero kung mga bandang nasa gitna, ganito. Ito, kunwari ito. Gusto ko tong alisin yung mga ads. Mga ads na lumalabas. Ititrim natin yan ng ganyan. Pindutin lang yung gunting. Tapos, yan, nandiyan naman, nakikita naman. Hatiin natin yung video. Ito, split. Split at playhead. Ayan. So, na-split na. Please, split ulit natin. Kasi ayoko din yan. Yan. Ayoko din makita. Yan din. Ayoko din yan. Split. Ayan, split. Ayan, split natin yan. Split. Tapos, yung ayaw kong makita, yung ayaw ko makita sa video, i-delete ko. Sa left side, makikita nyo yung parang basurahan dyan. Yan, i-delete nyo lang, makawala na yun. Ayan, yan ang pag-trim. Papatungan natin ng picture. Ito, kunwari gusto ko to, ipatong ko to. Gusto ko yung ipatong dyan. Picture yan ha, picture. Tandaan, isa yung picture na ipinatong. Tapos, ikaw bahala ka kung gusto mo buong video, nandyan siya. Pwede. Yan. Kunwari, nandyan siya. Matatakpan niya yung lagay natin. Kung gusto nyo lagyan ng mga logo yung nyo, ganyan. Na-try na natin yung sa pictures. Try naman natin yung sa mga stickers nila. Ayan, nakapag-download na ako ng stickers na galing sa kanila. Kung gusto nyo mag-download ng iba pang stickers, ayan yung Get More. Pasok lang kayo dyan. Ang dinownload ko ay ito, Valentine's. Yung love yung pinili ko. Ilalagay ko siya dito. Yan. Actually, ang paglagay ng mga stickers, text,
kung ano-ano pang overlays. Depende yan kung ano yung ginagawa mong video. Kung ano yung gusto mong mangyari sa video mo. Para makagawa ka ng sobrang gandang video, dapat creative ka rin. Yeah. Tatry naman natin yan. Yung text. Kung gusto nyo pang paglaruan yung text, ayan, marami. Kunwari pop, fade, pop na lang. Tapos yan, marami ka pang pwedeng gawin sa text. Pero hindi ko na yan isa-isahin. Ikaw na bahala mag-explore. Ano pa bang hindi natin nagagawa dyan? Itong effect. Ayan. Meron na akong Auto HDR na download ko na yung effect na yan. Ayan. Marami silang effect. Hanap ka lang dyan. Ayan, oo. Diba? Ang ganda. Parang lalong gumanda yung pagka 3D niya. HDR na HDR. Ang big! Wow! Hindi kasi KineMaster yung ginagamit ko eh. Actually, ito talaga yung pinakauna kong minahal na video editing app sa cellphone. Pero dahil na may watermark, at para mawala ang watermark, kailangan mong mag-subscribe sa kanilang every month or yearly. Diba? Parang ang mahal. Kung meron namang available na free na kayang gawin ng mga kaya niyang gawin. Pero maganda talaga itong KineMaster. Worth it shot. Audio naman tayo. Kung gusto nyong voice, ayan, pindutin nyo lang yung voice. And then, record kayo. Pero ako, may existing audio ako na gagamitin. Para sa ating background. Excuse me. At add lang. Click mo lang yung plus para mapunta siya dyan. Tapos, ang kagandahan nito, meron siyang loop. Tapos, extended end of project. Sana nga pati yung iba may ganun na, no? Hindi mo na kailangang iusog-usog, di ba? Dapat maisip ng KineMaster yan. Ayun. Tapos, gawin mo siyang background. O, di ba? Yung sound ng video, alisin ko, ayan. Pindot nyo na lang itong sound. Tapos, naka 100 yan, ibababa nyo lang sa 0. Ang maririnig nyo, yung inilagay nyong background. Pakinggan na natin at tingnan natin. Dito in-edit yung mga Harry Potter in-edit ko siya sa InShot kasi sa InShot pwede mong alisin yung watermark ng InShot eh, pero hindi siya kasing ganda ng KineMaster. Itong KineMaster talaga marami siyang pwedeng gawin. Ang InShot limited lang. Ayun, ang habol ko lang sa InShot ay wala siyang watermark. Yung hindi nagagawa ng InShot, ginagawa ko sa application na nasa laptop ko. Itatakil natin yan sa mga susunod. Ito ay napasubo lang naman ako. Charot. Actually, bala ko talaga siyang itapik. Pero napasubo lang ang lola nyo. Sige na, gawin na natin. Testing natin kung pwede ako sa ganito tutorial ng mga app. Ayan. Okay, kung okay na, tapos na. Wala ka nang gagawin sa video mo. Feeling mo okay na, wala nang problema. Lahat ng gusto mong mangyari, nangyari na sa video mo. At ayun, i-export na natin. Paano i-export yan? Yung parang share sa gilid. Click mo lang yan. Tapos export. Pindot ang export. Ayan o yung subscription nila. Diba? Ang mahal. Pag lumabas yan, click mo lang no thanks. Save with watermark. Ayan. Ayan, nag-export na. Yung red na yan, na gumagalaw. Hintayin mo hanggang dulo pag natapos na yan.
pwede mo na siyang i-play. Ayan, playable na siya. Ayan, makikita nyo banda dyan sa taas. I-play natin, Ito, ipa-play natin. Gagawin tayo video. Ayun lang. Sana may natutunan kayo. Sana Elise nagets mo yung mga pinagsasabi ko dito. So, ayun, good luck sa'yo sa pag-edit mo. Good luck sa mga nanood nito. Pa-like, pa-comment, pa-subscribe. See you sa next video. Babush!